Welcome sa panibagong kwento ng ating motocamping adventure. Dito lamang sa bundok ng Caraballo. Sabay nating tuklasin ang hamon ng bawat liko, ang lakas ng bawat makina, at ang ganda ng kalikasan at marating natin ang pinakalihim na tanawin na naghihintay sa atin. Ngunit sa pagkakataong ito, mag-isa akong haharap sa hamon ng bundok. Sa bawat pitik ng makina at pag-ikot ng gulong, dala ko ang sariling lakas at tapang na magsaliksik sa mga di natutuklasang daan. Wala kundi ang kalikasan at ang malamig na hangin ng bundok ang sasalubong sa bawat akyat. Sa bawat sandali, ramdam ko ang tahimik, ang kagubatan at ang huni ng ibon at ang tahimik na kwento ng mga puno. At ito si Ben Motor. Samahan niyo ko sa panibagong kwento ng motocamping adventure. Ay, grabe. Mahirap yung daanan. Ganda din dito. Wow, napakaganda. Yan mga kaibigan, magpapahinga tayo. At habang nagpapahinga, papahangin muna tayo ng drone. Wow! Amazing! Woo! Alright! Bundok pa nga! Bundok! Whee! What a beautiful! Grabe, napakaganda dito. Welcome sa panibagong yugto ng ating motocamping mga kaibigan. At samahan nyo ako sa isang kwento na naman na magaganap dito sa lugar ng Mount Caraballo. Okay, solo motocamping ko ngayon dahil may mga pasok sila kuya ko, lalo si Elms Motor at Eli Motor. Ayan, kaya mag-isa ako ngayon at samahan nyo ako hanggang sa matapos ang ating video. At ganun, like and subscribe na rin po kayo sa aking maliit na channel. Sa mismong kinakatayuan natin ay dito tayo pupwesto. Ayan, napakaganda. Ayan, pine trees.
Suot na natin yung napakaganda nating tsinelas. Lagi natin ginagamit. Bukan pala nating hamok ngayon mga kaibigan. At dahil hamok lang ang dinala ko. Ayan. Yun na yung naisip ko eh. Ay, bukan nga natin. Natibay ba yung ginawa natin? Very good. Pisko ng hangin. Medyo alisin natin kunti ng yung kalat niya para makapag tayo na maayos dito. Linisin natin para pag magluto mamaya hindi tayo alright. Lagyan pala natin ito para may paglapagan tayo ng gamit natin.
para kahit pa paano okay siya paglagyan. Yung upuan ni Elms motor at tarp nya hiniram natin, so tayo ang gumagamit ngayon. Nandiyan pa ba kayo mga kaibigan? At ang small table natin. Merienda muna tayo mga kaibigan. At yan, may dala naman ako dito na merienda kasi medyo nagutom tayo sa ginawa natin. May konti, magsasaing na tayo para makakain. Naka-butane talaga tayo ngayon kasi bundok to, pero magano pa rin tayo, magpapaapoy pa rin tayo para mamayang gabi safe tayo, di ba? Hindi naman natin papabayaan yung
yung apoy na kumalat eh. Magsiga na tayo para makapag pabaga na tayo at lulutuin natin yung ulam natin mamaya abang medyo maaga-aga pa. At magluluto na tayo. Unahin natin yung kanin. Then after natin ng kanin, pag mayroon ng yun na yung next natin. May baga na siya. Magluluto kasi tayo ng karni naman tayo ngayon. Nakakamiss kasama yung dalawa, sila MGS at saka si Dos, si Biyahero. 2 times ko lang kasi sila nakasama kailan pa yun, sa pa yun, sa Aurora at saka sa tunnel nung bagyo. Doon ko lang sila nakasama 2 beses. Sunod nun hindi na nasundan kasi wala. Ayos bawang. Igisa natin sa itlog.
sa mga nagpapa-shoutout sa akin, maraming salamat sa inyo, no, dahil andyan lang kayo at patuloy na nanonood sa aking video. Hindi ko na kayo maisa-isa, ilagay ko na lang sa screen yung mga shoutout na gusto magpa-shoutout, at para hindi na tayo medyo madami kasi kayo at hindi ko na kayo maisa-isa Maraming salamat pa rin. Maraming salamat dahil andyan kayo, sumusuporta sa akin, nanonood sa aking video. Medyo tayo ngayon, halpak. Kasi yung mga battery natin good sa ilaw, yung battery ng ilaw, pero yung ilaw ng battery ng GoPro natin nalubat. I mean, yung isa hindi pala na i-charge. Tapos itong nakasalpak sa natin, sa GoPro natin, 10% na lang. Sakto na kakain na tayo. Kasi sabi ko, palitan ko sana ng battery. Sabi ko, pagtingin ko naman, naku po, 4% yung isang battery. Kaya sabi ko, ay, paano to? Mukhang hindi tayo papalarin na ng umaga, ka-video ng umaga. Kasi yung natin, yung battery ng GoPro natin, yun ang problema natin ngayon. Pero kahit ganun pa man, kung sakali malubat man, at least gagawa pa rin tayo ng video, no? Hindi pa rin hadlang yung lubat ng battery natin, no? Yan, meron tayong nagawang sabaw, may ulam din tayong itlog, at may kamatis tayo, no? Syempre, yung niluto natin kanina. Wow, ang lambot. That's it, mga kaibigan. Wow, rock. Lambot ng karne. Yun lang. Nice. Medyo maganda yung pagkaluto ko ng karne. Sayang, ako lang mag-isa. Medyo mahirap din talaga pag mag solo camping ka. Mostly medyo tahimik yung natin, yung ambience natin. Kang kasabay kumain. At hanggang dito na lang ating video, mga kaibigan, dahil hindi pinalad at hindi kinaya ng battery ang GoPro natin. Ganun pa man, maraming salamat sa nanonood at sumusuporta sa aking video.
Hanggang sa muli, paalam.